Okay guys, magluto muna ang iyong kaastig bahay. Nandito tayo upang initin lahat ang kailangang initin. Yan lang kayo mga kastig ha. Babalikan ko kayo. Ayun naman rin ko kasi tayo. Yes. Beef. Beef. Kayang bitas ito. Hindi ka kaya. Yan ang problema pag nag-i-exam. As an OFW, maraming nakaka-relate dito kung mag-isa ka lang sa bahay. Maraming pagkain na nasisira, especially dito sa Middle East. Mainit ang panahon, so usually yung kanin ko nasisira. Kaya kung magluluto kayo, kailangan i-manage yung, you know how to manage kung marami ba, kung hanggang bukas ba itong kakainin nito. Kadalasan dito ako nagpe-fail kasi di ako marunong mag-budget. Nasayin na ba tayo? Magkasahin ka lang. Don't worry, kumakanan. Okay. Lagay natin dito mga kastig ha. Yan. Yun. Yun oh. Dito tayo. May mantika pala dito, sayang, no? Saan? Ito. Unused na yan eh. Ayan. Sayang hindi ko nakikita yung mga comment. Hindi katulad sa inyo, nakita mo si Ate Jenny's World. Shout out pala sa mga nag-comment sa mga LS ko nakaraan. Thank you sa mga support nyo. Although hindi kayo nakapanood ng last LS ko, pero nagko-comment naman yun dun sa live stream ko sa comment area. Shout out sa inyo. Thank you, thank you. Na-appreciate ko yun. Salamat sa support. Kahit hindi kayo nasa LS ko mismo, at least nagko-comment lang sa down below ng aking LS. So, yun. Nakikita mo, bro? Ayan. Salamat pala kanina sa Heaven's Cafe apartment. Apartment ba yung tawag dun, bro, sa kanila? Accommodation? Accommodation, yun. Shout out sa inyo, MJ Bernardo. Ayan, please subscribe sa aking best friend na si MJ Bernardo. Ayan, subscribe nyo naman yung channel niya. Malapit na rin siya. Hindi ka rin pala nagluluto, bro, no? Oo nga eh. Ang specialty ko is... Ano? ah Prito? hindi, nagluluto din ako, kaya lang, dahil nung wala na yung mga kasama ko, di ba nasabi ko yung mga batch ko sa room, ako lang mag-isa, hindi na ako nagluluto. Ang specialty ko is Adidas, adobong Adidas, Okay. kalamay, tinola, ano pa ba yun? Yung pininyahang manok na buo. Ayun, minsan pagluluto kita, don't worry. Di ba dati, hindi na meron silang tinatawag na pinaupong manok? Oo, hindi pa ako nag-try nun. Pinaubong pala ka, kumakain ka. No? Nasa yung cellphone mo, bro, para makita natin yung mga nag-comment. Di ba yun ang natin? Di ba yung Hindi ko nga alam, hindi ko marunong maging visa. Hindi ko marunong maging visa. Pero huwag na, bubulin mo na lang kayo. Okay lang naman eh, kasi ikakasya ko na lang. Tuloy ko natin. Oo, bubulin na lang. Ayan, para... Ibig sabihin, hindi ka rin talaga sa bahay. Hindi rin ako. Ang cute naman ng kuwabong ito. Gusto ko ng kuwabong. Baka pwedeng pa-open po yung cellphone para makita ko si... Ako na lang sige. Ako na lang. Thank you, sorry. Di ko nakikita mga kastig yung mga nagko-comment dito. So I asked August, my friend, tsaka ang aking business partner sa skincare. By the way, supportahan nyo ang aking business. Me and August. Shout out kay Coach Jeru. At ito si Mentor August. Ayan.
shout out sa aming soon na Kaastig Bahay business, skincare products. Ayan, tama ba? Skincare products. Yan, please supportahan nyo mga Kaastig. Mga glutathione, mga whitening, mga etc. etc. Meron na comment. Ayun. Di ba? Hindi ko nakikita to. Dito ko nababasa sa ibang LS. Ayan. Jenny's Word Beauty. Jenny's Word. Ang puti mo dyan. Ayun. Ayan. Hello, kamusta po, Brad? Ano po niluluto nyo? Bali, ito ang tinatawag na init-init mo, Kaastig Bahay mo. Ininit na beef. Ayan, nakikita ko dito yung comment, pero sa mismong LS ko, wala akong nakikita, kaya pala hindi ko nakikita yung mga nagsusupport kasi hindi ko nakikita sila. So, I should need another smartphone or another gadget para makita yung mga nagko-comment. So, Ate Jenny's Word, Miss Jenny's Word, salamat sa inyong support. Ayan. Tsaka thumbs up na kayo, thumbs up. Thumbs up yung instead na thumbs up, thumbs up kayo. Thumbs up na kayo dyan. Hello, kamusta po, Brad? Ano po niluluto nyo? Bata Channel, uy! Bata Channel, hello, hello, hello. Kamusta? Ayan. Create a channel to join the chat. Ayun. Galing. Ayun. Ayan. Live channel. Galing. Ayun, mainit na. Ayun, August Libalig. Hello, hello. Hi! Ayun. Thumbs up. Ayan, okay na ito. Okay na siya? Hindi po, yung ininit ko. Patay na natin. Lalagay ko. Hindi yung mga ibang ininit, isang ano na lang. Sige. Para tipid tayo sa... Sige, ilagay mo na sa plato muna. Okay. Pakilala ka sa vlog ko. Plastic ba bro? Yan, pwede. Yeah, porcelain. Ito mga plastic porcelain, I will use porcelain. Dito sa Saudi magaganda yung quality ng mga porcelain plate. Yan. Maganda to kung may kamatis kang in-slice saka mga gulay-gulay, may design. Kasi mga chef yung friend ko dito. Yan. Ano to? Ay, may sa sandwich yan. Sandwich. Yun yung ano, Sisig. Sisig. Pwedeng pagsamahin yung sisig sa ano? Ay, wait, hiwalay. Ay, hiwalay na? Hiwalay mo siya. Okay. Actually, pareho pa yung beef sila kaya. Oo. Now, ay iniinit ko yung sisig. Ayan. Sisig, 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 yeah! Ayan, kailangan gumawa tayo ng entertaining sa ating pagluluto. Kaastig bahay mo, iluluto ko. Actually, ininit na lang ang sisig. Na-miss ko ang pork sisig. Ito, beef sisig to, beef sisig. Ayan. Hello, MJ Time Quest. Morning. Uy! MJ Time Quest. Hello, hello, hello. Good morning. May bago tayong pasok. MJ Time Quest. Ayan. Tsaka si Christina Galera Vlogs. Good morning, host. Kamusta ka? Mabuti, mabuti. Ito, nag-iinit tayo ng sisig. Kanina yung beef. Mga tira-tira lang pero napakasarap nito mga kastig. Masarap balik-balikan. Katulad ng yung suporta. Masarap balik-balikan. Yes. Ayan. Christina Galera. Ayan. So, salamat Jenny's Word, Bata Channel, August Libalib, sa may bahay actually. Ayan. Nakilaban na rin po ako. Ang kapal ng mukha ko. Salamat. Hindi kasi yung washing machine ko, mga kastig, 6 kilo lang yung capacity. Eh, ganun na. Isang drum na yung damit ko. Diyos ko. Eh, bukas, marami pa akong gagawin. May meeting kami sa skincare business product. Ayan. Tsaka sana supportahan nyo. August Libalib, MJ Time Quest, good morning. Good morning, good morning. Christina Galera Vlogs, good morning. Host, kamusta ka? Mabuti naman, mabuti naman. Kayo, kamusta kayo? Bata Channel at Christina Galera, kamusta? Taga saan kayo sa atin? At kung nag-work kayo dito as an OFW, saan po? Aga ng almusal, host. Actually 3:30 in the madaling araw, no? Madaling araw na dito mga kastig. Pagsamahin ko tayo dito sa gilid. Oh, yes. No problem. You have tomato, my friend?
Ha? You have tomato. I-slice natin yung tomato. Masarap, maganda lang design para sa Wala person. na eh. Okay lang, it's okay. Ayan. So, natapos na yung beef tsaka sisig. Ayan, ininit lang ni Kaasig bahay. Parang akala nyo, niluto. Aga ng almusal host. Namasyal na kami actually kanina kay MJ Bernardo, yung ka-vlogger ko na best friend ko. Ayan. Ayan. Isa sa mga, by the way, shout out sa lahat ng mga ka-Eastern province Filipino vlogger ko dito sa Saudi Arabia. Kasama dyan si, ayan, ang iyong lingkod na si Jenny's World. Ayan. Kamusta? Ayan, kasama ko siya. At ang last, ang corned beef. Ayan. Kamusta kayo? Meron pa ba? Ayan, time check 3:29 AM, Jeddah. Oh, ka-OFW sa Jeddah. Pareho lang, almost same. Ayan, nakaka-relate ka taga Jeddah na si MJ Time Quest kasi init-init lang. Init pa more, alalalalong, alalalalong, long, lilong, long, long. One more time. Ayan. Ayan. Actually, nag-i-enjoy ako kasi may kasama ko ngayong nagluluto. Hindi katulad sa pagsabahay, makita ko lang yung kwarto ko, tulog na, hindi na ako nagluluto. Ayan. Thank you very much sa sponsor ko sa aking, anong tawag kasi dito? Kapa. Ginagamit din namin ito sa clinic. Pag naghahamang grabe kami. Yung mga hamang grabe, by the way, massage therapist ako dito, nagpapaligo rin ako ng Arabo. Body scrub sa Pilipinas, sa amin, sa tawag dito sa Middle East is hamang magarabi. Ayan. Para din akong Arabo pag nagsasalita, gumagano. Alam mo ba yung mga Arabo dito? Pag nagsasalita sa phone, may kumpas-kumpas din ng kamay. Patayin na natin, bro. It's okay. Ito rin. Ayan, galing. Baba mo na lang. Bababa ko lang. Yes. Ayan. So, mga kastig, done na ako. So, mamaya kakain na rin kami. Check ko rin yung washing machine mamaya. Diba? Oh, papakita ko sa inyo, kastig, yung niluto ko. Ininit pala, hindi niluto. Ayan. Wow, ang galing naman. Uy, thumbs up naman kayo. Just like. Ayan. Saan ba tayo? Duray's Vlog Plant. Wow, nakakatuwa naman. Meron na akong mga listeners sa aking LS. Dati-dati isa lang eh. Ayan. Ayan, kakatapos ko lang magluto mga kaastig. Kamusta po kayo? Kamusta? Ayan. Babawi ako sa inyong lahat pag naging okay na ang aking channel. Pag tapos na ang aking channel, babawi ako mga kastig. Lahat ng yan, may mga papromo ako. May papadala ako sa... Kung may taga Pilipinas, may papadala po tayong mga mga prizes. Ayan, mga load. Ayan, ayaw siya tumayo. Ayaw niya tumayo. Ano tayo ng pampatay. Ayan. Maingay ba mga kastig yan? Ayan. Duray's Vlog Plant. Hello. Duray's... Ay, nahulog. Madulas siya. Sorry, lagay natin to. Ayan. Sorry, kanina nahulog po. Sorry. Down thumbs up. Ayun. Thank you, Duray's Vlog Plant. Ayan. Dalawa ang gamit ko kasi di ko nakikita sa LS ko yung mga comments nyo. Ayan. Uy, Duray's Vlog Plant. NJ Time Quest. Christina Galera Vlog. Salamat sa inyong support at nandito kayo. Salamat sa thumbs up. Ayan. Kamusta naman, Duray's Vlog Plant? Saan kayo? Saan ka nakatira sa atin? Ayan. Cute naman ng apron. Yun. Apron sa tawag dito. Ayan! Nagbabalik tayo. You're very welcome host. Ayan. Sandali nga. Tingnan nga natin yung channel niya. So, gamit. Thank you. Magluluto ka pa ba? Okay na. Salamat. Duray's Vlog Plant. Ayun, nakita ko yun. Mamaya babalikan ko yung mga nag-comment dito na hindi ko pa kadikit. Or yet, unahan nyo na ako para
para pagbalik ko, babasahin ko na lang or makikita ko yung channel niya. Ayan. Okay lang po, nasa Leyte ako. Nasa Leyte, Bisaya, no? Taga saan ka kasi, bro? Leyte daw siya. Bisaya ka ron, no? Bisaya, Duray's Vlog Plan. Kasabot man Bisaya. Ayun. Enday, ayun, may bago tayong pasok. Enday Shirley Vlog. Ayan. Uy, mga kaastig, nandito lang ako sa bahay ng aking friend. Kaya hindi ko mailista yung mga pangalan nyo para ibalikan ko kayo. Pero babalikan ko kayo, I'm sure. Papanoorin ko ang inyong bahay para makabawi sa inyo. Ayan. Diba? Ayos ah. Yes, Bisaya ko. Ako naman Kapampangan. Pero mga friend ko, halo-halo na mga Bisaya, may Ilocano. Sinong Ilocano dito? Ayan. Inday Shirley Vlog. Again, thank you, Jenny's Word. Ma-beauty pa rin si Ate Jenny's Word. At Bata Channel. Ayan, hello, kamusta po, Brad? Bata Channel, taga saan ka ba? Nandiyan ka pa ba? At si August Libalib. Ay, kasama ko pala yun. Si MJ Time Quest. Morning. Ayan, Christina Galera Vlogs. Excuse me. Good morning. At si Duray's Vlog Plan. At Enday Shirley Vlog. Duray's Vlog Plan. Ayan, yes, Bisaya po ako. Yun. Ang galing naman. Ayan, sino pa ba yung mga papasok dyan? Anong gagawin natin? Si Enday Shirley, tingnan ko nga yung channel niya. Mahilig din pala siya magluto. Mentor, si Enday Shirley Vlog. Kaya siguro napasilip siya. Ayun. Nakita ko yung crab. Yung uso ko talaga yun, nagpasayt akong ganun eh. Tulog na si MJ Bernardo niyan. Ibigay nga natin. Ayan. Paano ba i-share to? Back. Galing. Ang daming nag-comment. Ayan. Kasi babawi talaga ako sa time hours ko kasi di ba ang required ni Lolo is 1,000 subscribers. So, kung makaka 1,000 subscriber ako tapos kung yung watch hour ko is mababa, useless din. Kaya no choice. Pero na-enjoy pala ako pag nag-LS ako na may nagsusupport. Ayan. Kaya thank you very much. Ayan. Paano ba natin i-share to? Bagay tulog na rin yung iba. Anyway, highway. Ayan. Ayan, heaven. Nasa heaven ako. Anyway, paano ba ito? Si Sen. Yan, mga kaastig bahay. Ano pa ba? So, I guess this is it. Pansit. Ayan, tapos na rin kami. So, kakain na rin yan kami. Tama ba, bro? A few minutes later. Paano ba exit, bro? Ayan, para i-send ko kay... exit mo? Ayan, i-send natin sa... I-share ko lang. Yes, mga kastig. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa bumisita sa aking LS. Ayan, please do subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo. Just type and click the button, the bell button, tapos yung share, comments, like, yung thumbs up, huwag mong kalilimutan mga kastig. Bye-bye! Salamat sa support!